Hoy, karnuba, magmamanok, magrarabit, at mga nag-aalaga ng hayop. Nanay, tatay, lolo, lola, mga kaibigan, kapatid at mga interesado sa pagkahayupan. Tara na po at sama-sama nating pasyalan ang aming munting farm. Namnama di kamtu maawanan, di pagyak sumagmamano abulan. Pengen tahu magkunak ko. Naalala pwede kita itlog dito yan? Mana? Ha? Ha? Ito? Saan Magandang araw ulit mga karuba. Ito, Ano yung pagpakanin ito pagpagdag ito? ikutan ulit natin yung ating munting farm. Ito, yung ating mga dominant. Medyo okay na naman na sila. Dati medyo hindi natin sila makita na ganyan dahil katabing dahil sa lakas ng ulan na hindi maganda yung klima. Sana okay na din naman na yung kanilang mga itlog. Nagsalang na tayo, may mga napisa na naman na. Yung mga may orders, magbibigyan na natin, may share na natin sa kabila. So ito yung ating mga bengala. Hopefully mag-multiply ito ng 1 times more or less siguro may mga 10 tayong inahin dito. So kung makakakuha tayo ng makakapapisa tayo ng modest calculation natin, kahit mga 30 lang kada isa, may 300 na kits tayo na inaasahan sa next breeding season, mga karuba. Ito, yan sila yung 7 nabili natin sa Bulacan na African White. Sa awa ng Diyos, yan, nasigla sila. And may 4 yata sila na may 4 yata na inahin. Sana kung makakakuha tayo ng may maayos-ayos na bilang ng kids. Meron pa tayong isang pares sa bahay, iniwan na natin. Yung, kung naalala niyo yung isang nawala dati, tapos yung nangitlog na kaya nawala, patitlog niya. Lesson learned. So, lagyan na natin siya sa kulungan. Hindi kasi destructive tong bengala eh. Ang kinakain lang nila kapag nakawala sila is mga insekto, mga anay, yan, mga bugs. Hindi sila destructive. So, okay sana. Kaso, ang problema is merong mga talagang siguro nako-curious din sila kung ano yung bengala, sinusubukan nilang huliin. So, if and when sinusubukan nilang huliin, hindi na ulit sila magiging maamo, magiging mailap na sila sa mga tao. Na hindi katulad ngayon na kapag kayong, lalo na kami na nagpapakain sa kanila, hindi sila basta-basta na natatakot. Maganda sana na nakawala lang sila para mas makontrol pati yung mga bugs sa kapaligiran. Kaso yun nga, hindi natin din kontrolado yung isip ng mga tao, so kailangan natin silang tulong. Ito yung update din sa ating mga Peking duck. Ito yung ginawa ko dati na kulungan nila dito sa parang dito sa baba. Malalaki na rin sila. Hopefully siguro kapag hindi na magbago-bago yung klima, the next month or so,
nangingitlog na tong mga to. Sana. Sa tingin ko nga maraming babae rito eh. Parang naubusan na yata tayo ng barako. Kahit doon sa bundok, isa dalawa na lang yatang natira doon dahil kapag ka nagkakatay, pinapakatay ko talaga yung barako. Itong magiging problema na ngayon kasi kapag tinignan natin, parang wala nang lalaki dito eh. Makikita mo kasi yung lalaki, may parang magle-letters yung, yun, may isa akong nakita. So, ito yung ating mga gansa, yung 5 dito. So, baba, meron tayong 18 dun sa, hindi rin, namatay yung isang napisa dun sa bundok, gansa. Nangingitlog na itong mga to, and I decided na gamitin na yung ginawa kong, nagpasadya ako ng isang incubator, yung roller type, ginawa ko na lang din, DIY ko na lang, ako na lang gumawa, and sinubukan kong gamitin na. For now, meron na tayong nakasalang na 8 eggs. And nangiitlog pa tong mga to, so in the next few weeks siguro, kahit mga 2 linggo siguro, may makukuha pa tayo. Pero pagsasabay na rin natin yun. May isa na naman kanina, so tingin ko mga 2 or 3 yung nangiitlog dito. So, okay. Malakas lang talaga sila sa pagkain. Kailangang minsan kontrolin mo eh. Kung hindi, wala. Ang mahal na pati ng feeds. Namatay kasi yung aking mga asula doon sa bundok. May mga asula akong nakuha kay Mang Ed Castro dati. Yun, naparami ko yun. Pero namatay. Tapos may bumili ulit ako ng starter package na kay dun sa isang kaibigan din natin. Naparami ko rin. Kaso ewan ko, kailangan talaga siguro magkaroon ka ng backup sa ibang location. So balak kong gumawa ulit dito ng isang kahit sigurong asulapan. And lalagyan ko ulit ng asula. Kasi malaking malaking tulong yun. Kung makaka-harvest ka ng kahit 20 kilos lang every week, malaki na yun. So instead na kung hinaluan mo yun ng 50% ng feeds, instead na 40 kilos yung halimbawa yung isang linggo, 20 kilos na lang. So yung production cost, bababa. Pero hindi ko lang kasi pa nagagawa dahil hindi pa natin alam kung may magbabagyo pa ulit or what. Pero sa tingin ko naman na hindi na rin siguro. Kung meron man, ulan-ulan na lang din siguro. Tapos iba na ulit yung klima eh. Sobrang lamig dito sa madaling araw hanggang umaga. Tapos ang kapal ng hamog. Kaya hindi rin pati maiwasan na yung mga manok kay sinisipon. Okay, mga karuba. Umakyat din tayo sa sumaglit tayo sa bundok. Ito yung ating mga pala, bago yung sa bundok. Ito yung ating mga silky. Maraming namatay na silky. Dahil dyan sa mahina talaga yung mga silky sa abrupt weather changes. So ito yung mga napalabas natin na ibang dominance. Ito. Pero may mga napipisa kaso ito yung ating mga morphing tones. Apat yung natira. Ay, sana magtuloy na tong 4. Ito mga to,
kwan na to, nangingitlog na. Okay. So ito, mga karuba, sumaglit tayo sa bundok dahil nanganak nga yung actually tatlong kambing yung sunod-sunod na nanganak. Yung una is triplets, kaso namatay yung isa. Yung sumunod is isa. Problema kailangan i-manual feed ni RJ kasi walang gatas yung nanay niya. Tapos yung pangalawa, dalawa. Kaso ganun din, mahina yung milk production ng nanay niya, kaya manual feed din. So ito yung ating mga gansa sa bundok, yan 18 yan. Yung ating mga pecking duck, meron pa tayong mga mahigit 60 yata. Okay, so yung iba nating ginagawa ko is yung mga tandang doon sa baba, yung mga rooster, kapag medyo malalaki na sila, kasi marami tayong masyadong rooster doon, dinadala ko rito sa bundok kasi maganda yung dahil maluwang-luwang yung ating pwesto rito. Yan, nakakagala sila, kaya kung pagka tinignan mo yung mga tandang, ang titikas tignan ayo. Mga muscle men. May mga bumibili rin dyan. May yung iba dinadayo dyan. Yung iba naman is nagsasabi na lang na para bumili. Binibigyan natin sila, sinishare natin pang upgrade sa kanilang mga native. So, hindi ko rin pinapatabas yung mga damo dyan kasi maganda rin yan dahil at noon time minsan dyan sila nagpapahinga. So kailangan nila ng silong, kailangan nilang masisilungan. Yan ang ating mga pecking duck. So tinanggal ko na rin yung division dyan sa gitna para yung dating manok, yung kalahati kasi niyan is kulungan ng manok, pero dahil marami na masyado yung pecking duck natin dyan, kaya ginawa akong pecking duck na rin. Tapos yung mga manok sa labas na lang. Although meron pa rin tayong mga konting mga manok dyan sa loob. Doon sa mga pecking duck Ilang pares pa lang din, pa rin. So, kung ginignan mo yung habitat nila, ayan, kakasama sila. Gansa, manok. Hindi naman sila nag-aaway-aaway. Kasi, gansa, pecking duck, sorry. Hindi naman sila nag-aaway-aaway. Mabait yung mga pecking duck Yung sinasabi ko meron lang akong isang nakakitang napansin ko, parang uubos na yung mga barako. So ito, yung unang nanganak last week, 3 dati yan, kaso namatay yung isa. So yan yung ating barako na kung gusto nyo pala bilhin nyo na yung barako ko na yan. May mga lalaking kambing tayo na titignan ko, kukondisyon ko lang, baka mag-out ako ng mga barako. Kasi itong mga mga batang kambing yan, mga lalaki rin na yung
early part of the year na pinanganak. Itong mga naman, ang maganda is sa awa ng Diyos, yung mga kapapanganak lang, halos puro babae. Yung mga anak nila, sana magtuloy din. Yung mga yan, ano to, siguro mag-out ako ng mga yan. Yan. Yung dalawang anak niya, sana maganda rin sila eh. Ayan, yung update sa bundok mga karuba. Medyo nagsisimula na naman magtagtuyot. Kaya mahirapan na naman si RJ sa pakain. Okay, sige. Sa susunod ulit mga karuba. Till here muna. And keep safe. Magandang araw ulit. Big Mama. Yeah. Till here mga karuba, manood kayo sa ating mga videos, mag-subscribe, i-like nyo sila, share nyo sa inyong mga kaibigan para dumami tayo, lalo na po dito sa Ilocandia. Napapansin nyo yung ating mga dialogue, karami, I can even say na mas marami yung mga Ilocano dialogue natin. At may mga Ilocano 101 din tayo para dun sa mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Okay? So much for that. Salute to all of you. And be safe. Mag-ingat tayo lalo na sa panahon ngayon. Alagaan natin yung ating mga katawan, hindi para sa atin, pero para sa ating mga mahal sa buhay. Okay? Sa ating pamilya, sa ating mga anak. Kasi kung magkakasakit tayo, hindi lang tayo magsasuffer. Mas magsasuffer yung ating pamilya. Okay? So, good day and see you in my next video.